sa samad na kao Kristo at tayang pupuryan. Muling kimanan ng krus, nagbos niniyag. Ikalabing neto nga estasyon, Imariyang Indo ng Jesus, ating alagad daking lelen ng krus. Inginong manatin na kero, At keko intimuhin. pamamasa aking maya pabalita at pagkagsapan. Ligaya keko o kero. Makatalakang niya lelen na ng krus ng Jesus iimana, at ing babayang kapatad ng Imana, at ni Mariang asawa ng Cleophas, at ni Maria Magdalena. Panakit ng Jesus kamimana at king pakamala ng alagad, ang makatalakad ka rin. Sinabi na kang Imana, babae, o yan ang anak mo. At gana kinalagad, o yan iima mo. At manibag kanita, inampun ka na yung alagad, kingkiyang ibale-bale. Ingmayang ng balita, ng kinatapong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Paya pagagpanapon po kaya kayo man. Bengi na pala. Kaya alam makibat. Maya pa bengi po kaya kayo man. Wala pa rin makibat. Inki katamo pong ebanghelyo, pigunaman tamo king bengi iti, yapin po ing kalabing metong estasyon. Anong no ka rin, yung ginong Jesus, may pakuya king krus. At lalang na rin krus, at siya ka rin ihimana, ing Virgen Maria, kaya ka rin haliwa pang babayi na ning Jerusalem. At yung tamo pong sikat na kanta kay ni King Pampanga, alim po kay ni Pampanga, siguro pati ka rin haliwang lugar kay ni Pilipinas, itang Stabat Mater. Kakanta tayo po yan, King Wagwa kanita mag-violin ko pa po, matatandaan po, inyang seminarista po, babailin niya pa yung Stabat, at na kung kalalam in kayang kabaldugan. Stabat Mater, Mater Dolorosa, Juxta Crucem Lacrimosa, Dum Pendebat Filius. King un na ning krus, in indong maglunus, King sukanlog anos eningon, karing matana luwama agos, alambulan pawang sigo, kabang king krus, magkasakit iya, i Jesus. Yapin po itang buri ng sabyan, itang makabaldugan, Stabat Mater. At yung kinatamo mong ebanghelyo, dindang tamong ini, yapin yung kalabing metong estasyon, yapin po yung Stabat. Uling kinglalam na ng krus, kibat din pinako ni Jesus, at siya kinglalam na ng krus, Imariyang Imana, kaya bida pa rin aliwang babae. Imariyang kapatid ng Imana, ausan ng Salome, Maria asawa ng Cleophas at Maria Magdalena. Para po pa rin Budyo, kapatid, ding babae o rin babae, alala pong ulaga, king society. Marginalized na. Alila po kabilang. Gustong metong ang babae, o kaya metong ang anak, marginalized ka. Etche puera. Pero nariyan mo po yung ulaga ng metong ang babae, kining dindamtamong ebanghelyo, king benging iti. Ikita mo po, Jack, etche puera de, Jack nalele de, ing metong ang babae, dapat tinglalang na ng krus, babae na, ring metagan. Antore tang apostol, antore tang lalaki, tinakot ka po, sinalikot lang, uli na rin takot, dapat ing metagan, tinglalang na ng krus, babae na, ang poing meto alagad, yabi ni kaluguran ng alagad ng Jesus ni Juan. Buli kayo po idakay kayo, inya pong bayo ko mag-graduate in theology, inyang 2016. Atin kami pong ausa na oral comprehensive exam, king seminaryo. At ito pong oral comprehensive exam ito, itang ega na ganang pag-aralan mo king theology, kilog na ning atlong banwa, palwalungan, kitang oral comprehensive exam. Kung no ka rin, atin kang atlong panel,
pari lang ang datang panel ni, bago lang questions, dapat asanok mo lang buo, datang kutang ay kutang na pera. At datang kutang na nula, mula balo. Basta, gana-ganang pegaralan mo, kilog na ning atlong maging theology, yapin, inyong wal, karing kutang. Makakarog, adwa kong bulan, bayo datang ng oral comprehensive exam, mag-review na kami po, den kaklase ko, huling emi po balo, nung nanoyain, lumwalking exam. Makakarog, makatakot, makanervyos. Huling 2 months na mo, mag-exam na kami, 1 week after the exam, graduation nila. Gusto nga kami pasang exam, ka mag-graduate. Makakarong, makatakot, makanervyos, pero bagay mo kapatad, ating mas tatakot kesa ako, ating mas mag-nervyos kesa ako, ating mas kakarong kesa ako. Bali ko ano dito? Ima ako. Tutupo ini. Hindi kwento ko kaya kayo, po bibiro. Tutupo ini. Ima ako, naging close siya po siguro pa rin hanggang santo ng Banwa. Hinyang mag-graduate na ako, muling pag-nobela na ako, parang nagpakilala ng santo. Di pa sa umupo sana, king oral comprehensive exam, makapag-graduate ko umupo sana. Lagi na ako sa Naldodo, kumusta na ka? Kumusta na yung mag-review mo? Lalapit yung Naldodo ng exam. Kakaroon ba ako, mas mag-nervous siya pa po kaya sa akin ako. Huwag nakitang datang na yung itang mismo Naldodo ng exam, talagang kakaroon yan. Kung pa, pekiba na rin tanaos na, hanggang mayari ng exam, lugod din nga mong ginoo, may pasang ko. Kaya rin na po ng exam, minaos kaya na, nipaldan na ka, okay na. Ay, salamat. Ipatuntun na akong manyaman, sabi na. Nano na, mag-graduate ka. Nakakaraw, mag-graduate ko ako. May 21, mag-graduate ko. Punta ka kayo ng UST. Mag-graduate ko. Pasalamat ka po para mo. Alam mo kasal ko po itang masakit, padalalan ng seminaryo, yung pamag-aral, unin niya ako po, kabang mag-review ko, at naman kung meto mababae, amanga di, para ka na ako, yapin yung ima ko. Kaluguran kong kapatad, importante na rin babae yung biyata mo. Ding ima, importante na yung biyata mo. Uling din damdam ng Ebanghelyo, ikita mo nung makanano yung ka-importante yung Birhen Maria, ang poring dinganiwa pang babae na medyo matapang minantabay kini mo Jesus ketang makatapang dili mo oras ng Biyana, ketang makalungkot dili mo oras ng Biyana, delikwan hindi mo Jesus. Diyan yung babae nga rin ikalumaran kong kapatad, sabi ko po kaya kayo, metong lang ehemplo, metong lang kuwaran, metong lang modelo, ela po tinakot panindigan ng namin ang tutu, uling balo da, ding Hudyo, imaning Jesus sa kanang ng krus. Kaya siguro eday binawal, eday panakwan. Tandaan ng tamo po, we should not marginalize women. Huwag natin sabihin, babae lang yan, walang kaya yan. Babae lang yan, mahina yan. Naku, kaya po inisip tamo ng makanitang konsepto. Babae yan, may paninindigan yan. Babae yan, nire-respeto yan. Babae yan, may dignidad yan. Bali na po, aga na ako, inyang high school po, ating ko po kaklase, chick boy yan. Chick boy. Gana-gana yata ang babae, buri ng paglolon. Ne po? Gana-gana ang babae, buri ng paglolon. Sabi ko kaya, hoy, mo paglokwan ng babae. Mo panglokwan ng babae. Respetuan mo na rin babae. Uning tandanan mo ka, may libat ka, king meto ka babae. At ating kang kapatid na babae. Nung yung respetuan ng babae, isipan mo, imamameri, babae niya. Ipatok lang yun. May paisip yan. May gunam yan. Wapin naman. Imamameri, babae niya. Nung metong kang babaero, ala na kang takot ng Diyos, respetuan mo yung mami, respetuan mo rin kapatid mong babae, at migit sa bla, respetuan mo yung Birhen Maria, uling babae niya. Sinabi ko kitang nalaguran ko kita, tandanan mo, ding babae, ela pangyaluban. Ela gagawang warbi, uling yung tutong lalaki,
mamiyan ng baryo. Sabi ko po kayo, mi patok lang yan, mi paisip yan. Kaluguran kong kapatid, balikan tayo po itang masampi na kanta. Stabat Mater, Mater Dolorosa. Pinabilin ng Jesus, king kayang kaluguran na Hindu, king kayang pakamalan na yalaga, Iwan. Dindam tayo po yung Ebanghelyo, babae, o yan ang anak mo. At nga nakinalagad, o yan, iima mo. Sasabihan na po rin mga na theologians, San Juan Cano, re-represent na in Catholic Church. Pinabilin na ng Ginoong Jesus in Santa Iglesia, in Virgen Maria. Kaya itawang Katoliko, kaluguran tayo, kaluguran ni Mama Mary. Kaya tayo po sa sambalan, muli ang kaluguran tayo. Bakit? Uling pinabilin na katamong Jesus, kang imana. Ngayon pong panahon na nung kaling tatakot tamo, ngayon pong panahon na nung kaling kalat ng epidemya, may tamo ba nung nanong mangyari kay katamo, kinabukasan? Anting meto mapisamban, anting meto balayanan ng Diyos, tandaan ng tamo kapatad. At yung tamong indo, lulugod, mamantabay, at lilingap kay katamo, in Virgen Maria. Kalupan na ng pinabilin na ng Ginoong Jesus ng Ebanghelyo, babae, o yan ang anak mo. Ita mo reta. Ima, ika ng bala karing anak mo. Ika ng bala ng Santa Iglesia Katolika, may Papa Bren. Ngayon panahon na ng crisis, ngayon panahon na ng salot, ngayon panahon na ng epidemya. Ang nanagdagtamo kong manalangin, indong Birhen, ika ng bala kayo. Kay Papa Bren, at kay Lalakwan. Amen. Talagang tapo. Panalangin din banda. Kapatad, alam aliwang talapagligtas na nemo yung ginutamo Yesu Kristo, talangata kayo para kinkyakatamong kaligtasan, natamong manalangin, Ginoo miras sa keta ing aklismi. Ulitan tayo.